Sumodo daw. I'm so very happy. Then, layo radyo case. Aray. Sigtawag, day! Sige pa, huyok pa. Sige, huyok. Huyok na nila. 1, 2, 3, go! Go! Hupa pa, hupa! Go! Na ay 80. 80,000. Balik. Sa camera nila ba? Isa na balik. Ang trato bangga. Sa kita kay mga ba humok? Suma na siya mga heart trap, day. Irok ka, day. Sa hi. Susay mga nganin nyo. Ikaw, si nganin mo. Balmon. Jarrell. Balmon. Jarrell. Grabe kayo nga. Jarrell. Balmon day. Balmon. Ako na Zilong. Zilong. Juljul. Ang mga nice ba mga nganin maikot? Kanang mga gwapo kayo sila. Paham na ko dyan day? Pa, uy. Sabay isa din. Eka. Okay lang ito. Anong magagawa? Laging natutulala. Kala all. Sumunin silang mga delicate tsuraan pero okay na pila na siya. Ay, ikaw ganda. Wala lang, ay, bisa ni buong ilo. Wow! Mugawas manghangin. Kamay, oy! Inat. Puro po noon buho ako nakita, day. Wala po ka ng buko-buko. Ala, bukhangan, oy, duko na po. Ay, palata. Nakikaring ako sa maganda ko kayo. So, hi everyone. Ako ang katapusan niya ng kaon, girl. Kinahakay tao ganina. So, muna siyang cake. Yan. Kukuit na akong binabongga, day, sa cake. So, ano lang, day. Basta ako katapusan sa misa, imo sa tanan. Ano na tiwas ka na? Ay, kita naman. Kumit ka, day. Gulaban. May ice, day. Diba? Bawang girl. So, ayan, guys. Lala kami sa pikas ka na lang. So, muna yung mga heart trap sa mong lugar, day. I don't know, nasaag sila nga rin. Ano sila? With Darrell, Jerwin, Kenneth, Julius, og si Kuan, Jonathan. Si John. So, maikog ka, girl. So, ano lang? Heart trap na sa mong lugar, day. Oh, nalas mga bilyabas spotted. With Jelina! Hindi na sa day, pero guwapa manghapon. Madam people. Showtime? Naaday, kita kay ka. So, hi everyone!
layo kayo mo! Sila yun naka-slide kayo. Ngaligo sila pinabonggang-bongga. Maikog ta, nagpalaod sila dahil. Oh, sila ngutot. So, sobrang ganda ng view, girl. Wow! Ang pangit ng mga nasa camera, day. So, yun na nga, day. Di man namig pangaon. Di man nag-pictorials. Amazing place ever. Libagong ra siya, girl. Kay bawal ang mga beach resort karod. So, mo itong namig libagong. Amazing! So, mga gini siya ang karaan ng kaliguanan sa una katong wala pa yung mga beach resort din sa mong lugar. So, oh my God! So, mga tanda, I'm so very happy. Then, layo radyo case. Aray! Sitawag, day! Nagkalago kong cake! Sama po doon eh! So, muna to everyone. So, lumiki siya view. So, ayan. So, bye everyone. Kaya mag-picture daw siya. So, bye-bye!